Yun, welcome back dito sa OG Max CCTV. Muli, ito si OG ng OG Max CCTV. Last video, pinag-usapan natin yung tungkol do sa 14 reasons why hard disk drive fails. So, 1 to 7 lang yung napag-usapan natin last video kasi nga naubos ang oras natin at binigyan ko ng panahon yung Q&A segment, yung pati yung shout out. Okay, so pag-usapan na natin yung simula 8 hanggang 14, yung other half. Ano kayo nga Alice ha? Play na natin. Last video ay i-review ko lang or i-recap natin kung ano yung napag-usapan natin. Yun yung first 1 to 7. Okay, so let's move on na tayo sa number 8. Let's start with magnets or electromagnets. Parang kung isipin natin, paano nangyari yun? Magnet lang naman yun. Minsan nga, hindi nga dumidikit yun. Ang magnet kasi ay nakaka-apekto naman yan doon sa laman. Halimbawa, yung may record ka na, may laman na, may footage. Pag napalapat ka sa magnet or napalapit ka sa magnet, yung hard disk mo, hard disk drive mo, nabubura yung laman. Ganon din naman sa mga electromagnets. Iisa lang naman ang concept nun eh. Ang magnet lang, yung mga halimbawa, speaker. Mga electromagnets naman, yun yung mga coil na minsan kuryente yung nagpapagana. So, yun. Yun ang number 8. Nakakabura siya. Number 9 is power supply failure. So, ano yung power supply? Di yung power supply mismo ng DDR. Kasi ang hard disk na ito, kumukuha ito ng kuryente sa mismong board. Sandali, kukuha tayo ng DDR para may pakita ko sa inyo. Okay, so ito. Mapansin ninyo, sa loob ng DDR, meron siyang dalawang cable. Ito nga yung nakakabit ito yung pinakang power. Mapansin nyo, nakakonect siya doon sa board. Ngayon, paano makakapunta yung power doon sa hard disk na nakakonect? Siyempre, yung power manggagaling dito. So, yung power adapter na 12 volts. So, minsan, pag sira yun, nasisira din yung hard disk natin. So, pag pumapalya yun, halimbawa, actually, lumalakas yun pag minsan. Pag merong nasirang pyesa sa loob, yung parang regulator, minsan bumababa, minsan tumataas yung kuryente ng adapter. So, pagka yung power supply ay may diferensya din, siyempre, kailangan mo ring palta na o pa-repair. Yun ang isa sa dahilan kung bakit nasisira. Yun ay bumagsak sa number 9. Okay, so number 10 is static electricity. So, ano ba yun? Static electricity, ano yun? So, ang static electricity, yun yung mga naka-store na electricity sa isang bagay. Number 1 is yung kamay. Kasi ang kamay natin, tayo as tao, minsan meron tayong kuryente dyan sa kamay. Kaya kung mapapansin nyo, doon sa mga semiconductor na factory, meron silang device na kinakabit dito sa wrist na yun ay naka-ground para yung kuryente mo sa kamay ay ma-discharge. Ganun din sa iba, naka-strap naman sa paa. Sa mga semiconductor yan, sa mga electronics na company, sa assembly line. Kung mapapansin ninyo, ito yung pinakang lalagyan ng hard disk. Pag binili mo, plastic siya. Pero sa totoo lang, hindi ito ordinaryong plastic. Ito ay yung tinatawag na anti-static. Yan. Para pag hinawakan natin, hindi siya makukuryente. Hindi pala papasok yung kuryente rito, hindi tatama. Ngayon, pagka ganito, hinahawakan mo, may potential talaga na masira. Kagaya din yun, yung minsan sa gasolinahan, kaya nga pinagbabawal minsan yung cellphone. Tapos minsan mapapansin niyo yung gasoline boy. May nakikita siguro kayong YouTube video. Bigla na lang nagliliyab, samantalang wala naman siyang posporo, wala naman siyang lighter, bakit biglang nagliyab? Mapapansin nyo, yung mayroong lalagitik sa kamay, na parang kidlat ba na maliit, yun yung tinatawag na electricity. Pag napakapit ka sa mga metal, sa pader, sa ground, nadi-discharge yun.
So, dapat hindi dito mag-discharge. So, makakasira siya. Kasi hindi natin alam kung anong sukat talaga yun eh. Minsan, more than 12 volts pa yun eh. Basta malakas yun pag minsan. Ewan ko kung naranasan nyo yun minsan. Parang may lalagitik na lang minsan sa daliri nyo. Yung parang pag napadikit kayo sa mga metal eh, parang nag-ground kayo. I don't know, sana makarelate kayo doon. Okay, let's move on to number 11, wear and tear. So, ibig sabihin, kung ang hard disk nyo ay matanda na, ibig sabihin, kung yun ay halimbawa 3 years, 4 years, 5 years, wag na kayong mag-expect ng sobrang tip-top shape na condition or performance. Pagka, kumbaga sa kotse, maglalabasan na yung mga sira talaga. Ganon din naman sa tao eh. Ang tao pag nga tumanda, medyo yung mga kaso-kaso natin, yung mga piyesa natin, medyo nagmamalfunction na. So, ganon din yon dito sa, kasi, ang nature ng consumer product kasi, ay hindi ito meant to last forever. Sabi nga, may kasabihan, hugot ha, walang forever. Hindi pwede yun kasi pag sinabing consumer products, dapat masira yan. Para naman yung nagtitinda nito or yung nagmamanufacture nito ay mag-manufacture uli ng marami para pag nasira, mabibili. So, yun ang negosyo. Pero, siyempre, minsan depende naman sa brand. Kasi minsan ang brand kasi, pagka yung mahuna talaga, parang ayaw mo nang bumili. Kasi ano ba yan, ang bilis masira. Pero, walang forever nga. Kahit pa sabihin nating matibay yan, sa sobrang tibay naman, tumatagal nga, pero nagsisimula na rin masira later on. So, ganoon talaga, masisira at masisira talaga. So, asahan niyo yun. Kaya nga yung warranty natin na binibigay sa mga customer ay parang guarantee lang yon na sa katunayan matibay yung ating produkto. Tapos ay hindi siya pwedeng masira ng sa maikling panahon lang. Okay, next is negligence. medyo hindi masyadong exact na dahilan yun kasi pag sinabing negligence parang kapabayaan yan eh, o kaya minsan yung halimbawa yung intentional na nasira, hindi naman gusto. So isang niyan, halimbawa meron kayong mga empleyado or tauhan, wala naman akong binabanggit na pangalan, minsan dahil kaya ka nga nagkabit ng CCTV, gusto mong ma-monitor yung nangyayari doon sa business mo, tapos yun naman pala mga tauhan mo, sinisira. Pinupukpok, ang mga camera mo, sinasala ng alignment, basta intentional. Yun nga, walang preventive maintenance. So, it will fall under negligence na rin kasi dapat itinawag mo na doon sa installer mo na pakiayos. Pag hindi agad nila naayos ng tagal, magdadamay ng ibang sira. Ano pa? Wala ba tayong nalampasan? Number 13 is wrong choice or brand or wrong type. Kasi ganito yan. Siyempre, hindi naman pare-parehas lahat ng brand. Namely, meron tayong Seagate, meron tayong Western Digital, meron tayong Hitachi, and so on, and so forth. Marami yan. So, yun lang yung very popular din sa Pilipinas. Yung pang PC na hard disk drive, pwede mo siyang gamitin sa CCTV. Kaya lang, hindi siya design doon. Kaya mas maganda talaga, okay lang na magdagdag na kayo ng konti sa budget nyo. Ang bilhin nyo talaga yung pang CCTV talaga na hard disk drive. So, siyempre, natural, pag mali yung pinili nyo, or mali yung binili mo, or nagtitipid kayong masyado, natural, ang i-expect nyo ay hindi magandang performance. Sabi nga, nagtipid ka, wag kang umasa na tatagal yung mo. Yung binili mong item, o binili mong products. So, minsan mali nga yung bili. Minsan naman, hindi mo napansin, pinabahala mo na sa mag-install sa iyo na hindi naman na-offer sa iyo yung magaganda, dahil binabarat mo siya, bibigyan ka tuloy ng pangit
na ano, ng mga products kasi pinagkakasya lang niya yung budget na binibigay mo sa kanya. So, ngayon, huwag kayong mag-expect na pagka masyadong mababa yung presyo, asahan ninyo, mapapabigay sa inyo, hindi maganda. So, pag mali yung choice, mali yung brand, mali yung type, ayun, medyo mapapahama kayo, hindi masyadong tatagal. At ang nating number 40 naman ay last but not the least. Actually, marami pa akong naiisip pero masyado nangahaba. Pero pababagsakan natin dito yung sa number 14 ay yung substandard. Oh. Bakit substandard? Oh, pakinggan niyo ito importante ito. So kahit anong electronics, pagka substandard yung nabili mo, anong aasahan mong performance niyan? Di maikli lang. So pag hindi confident yung nag-install sa iyo na tatagal, sino magsasuffer? Ikaw, kasi ikaw yung customer. Sa customer point of view, may nanonood nga pala tayong installer Anyway, ngayon, offer natin sila, tayo mga installer, offer natin ang mga customer natin ng magaganda. Kumbaga, wag na nating hintayin natin sila na maging barat. So, wala naman ako nakikitang masama doon sa pagiging barat kasi pag sinabing barat, nagtitipid o kaya pinagkakasya yung budget. Kaya lang, C28 na ipaliwanag nyo sa kanila, tayo mga installer, na sa mga customer na sir, wag kayong umasa doon sa mahabang buhay nito kasi pinagkakasya ko lang yung budget nyo. Sabi nyo kasi ganito lang yung kaya nyo, huwag kayong umasa na sobrang mahaba kasi ang bibilhin namin, possibly, mabili namin is substandard para sa inyo. So, meron na, pero hindi gumana ng matagal. So, as simple as that, napakasimple nun. Kahit sa kotse, ganun din. Bumili ka ng mumurahin at sigurado hindi tatagal. Sa mga power tools, sa mga appliances, natural, pag mura yung binahayad mo, ay mababa lang yung aasahan mo or maikling panahon mo lang siya magagamit, bibili ka na naman. So, maswerte kung kalahati yung presyo, half the price ang natitipid mo. Tapos na yung pala naman, yung haba noon ay parang kalahati din lang ang buhay o hindi ka nakatipid. hindi ka nakatipid. Ang nangyari lang doon ay hindi ka agad naglabas ng malaking pera. Ang problema, pag yan ay nasira na mas maaga, hassle na yan. Paano kung pati labor ay binarat mo din? Medyo pasensya na kayo sa mapakinggan, binarat din. Ibig sabihin yun lang ang kaya niyong ibayad. Ito namang si installer, sa kagustuhan lang magkaroon ng project, sa kagustuhan lamang na makuha at makakompete. Tatama rin na po yan. Tatama rin na yan na pag sakaling may problema, ay pupuntahan pa kayo. Yan, kasi nga yung ikinabit sa inyo ay medyo may pagkabulok, may pagka-substandard. Pati yung gawa niya baka hindi na rin maganda kasi titipirin niya rin yan kahit sa kaliit-litang materials and supplies. So, kung pwede, mamili kayo, is your choice sa customer kung ang gusto nyo ay matibay na medyo mahal or mura na hindi masyadong magpe-perform. So, kung umiiwas kayo sa sakit ng ulo, I suggest ang piliin niya na yung magaganda. Okay lang na bumayad kayo ng mahal. Pero pag sisilbihan naman kayo ng CCTV nyo. Kasi, ang CCTV kasi, investment yan. Pag binili niyo yan, kailangan pagsilbihan kayo niyan. Hindi yan yung tipong parang nagbayad ng kuryente pag nagamit mo, tapon na, wala ka ng pakinabang. Ito hindi. Ang CCTV ay hanggat tumatakbo yan, napapakinabangan mo, pinagseservisyohan ka, yan ang tunay na investment. Siyempre masisira din yon, pero pag maganda yung presyo, masakit nga lang sa bulsa, pero hassle-free, mahabang serbisyo, at siguradong masasatisfy ka. Okay? So, pati yung mismong installer, masaya din yon kasi kumita siya ng maganda. At malamang, pag ikaw ay tumawag sa kanya for repair, ay pupuntahan ka kaagad niya. So, siyempre ngayon, ibang galaw ng tao ngayon kasi gawa ng COVID. Pero, for sure, pupuntahan ka. Kasi gawa ng hindi siya malulugi. Kasi pag konti lang kinita niya sa materials, konti lang kinita niya sa labor, tatama rin niyang puntahan ka.
Maniwala kayo sa akin. Minsan mawawala na yan. Sasabihin nag-abroad na. Hopefully sana ganun nga, totoong nag-abroad. Pero ibig sabihin, pag yan ay lugi, hindi ka na pupuntahan yan. Maghanap na yan na ibang customer, nakikita ulit siya. Pero pagdating do sa kung paano aalagaan yung iyong CCTV, most likely baka hindi ka napuntahan. So, kasi, maliit lang ang kinita niya. Sasabihin niya, barat naman yan. Hindi na ako dyan babalik. Parang ganun. So, sana maintindihan nyo yung side ng mga installer. Pakitain natin ng mga installer para masaya sila. At kayo naman sigurado magiging masaya din dahil susuklihan kayo ng magandang service. Okay? So, tapos na ang ating 14 na reason bakit ang ating hard disk ay nag-fail. Okay, so as I promise, sana magbibigay ako ng mga suggestions sa inyo eh. Kaya lang parang yung iba naman self-explanatory, kaya nyo nang gawan siguro ng paraan nyo. Pasensya na kayo, hindi ako makakatupad sa pangako na makapagbigay ako ng kasi humahaba, magkakaroon tayo ng part 3. Ang part 2 na lang muna tayo kasi bibigyan ko ng pananglaman yung ating Q&A portion at yung ating shoutout segment ng vlog na ito. Okay? So, dumako naman tayo sa Q&A. For this video, meron tayong 11 shoutout at 11 subscriber natin na may mga katanungan at pipilitin natin sasagutin. Okay, paspasan na natin to kasi para hindi na tayo masyadong humaba. Number 1, galing kay Beef Burger Burger. Wow, gano'n ang pangalan, oh. Beef Burger, nakakagutom. Sabi niya, Sir, tanong ko lang, bakit minsan nagre-record? 2 araw tapos di naman nagre-record. Pag format ko, yun, record ulit. Pagka ganyan, Beef Burger Burger, merong possibility na ang hard disk mo ay nagsisimula ng masira. And possibly, baka yung power supply mo ay nagsisimula na rin masira. Kasi minsan gumagana, minsan hindi. Try considering replacing the hard disk kasi dahil yan ang pinakambugbog sa lahat ng pyesa ng ano. Kasi ano yan, 24/7 na ikot ng ikot. So consider replacing it. Kung hindi nakuha, try mo namang hanapin doon sa power supply. And then try mong panoorin uli yung video ko na 1 to 14 na dahilan. Tingnan mo baka sakali masolusyonan mo sa 14. Okay? So, thank you, Beef Burger Burger. Shoutout sa iyo. Wala naman nakalagay na pangalan. Next is Benjadong Pudong. Actually, medyo matagal-tagal ito. Binaligan ko talaga ito eh. Ito yung mga comment nila doon sa isang video natin, yung tungkol doon sa DVR na recording, parang vlog number 10 yata yun. So, sabi niya kasi, si Benjadong Pudong, "Hi sir, ganyan din po at tayong problema ang CCTV namin, hindi nagre-record." So, isa-isahin mo lang uli yung sinabi kong 14 na problema. Consider pa rin na replace ng DVR at ng hard disk drive at baka sakaling masolusyonan mo. Salamat sa pag-comment mo. Ingat. Tapos, si 3 months ago, si Brian Brotiniela, "Sir, ask ko lang po kung nagre-record pa po ba yung no video?" Yung no video naman, ganito naman yan. Pag sinabing no video, wala kang nakikita. So, sabi, nakikita mo square lang or rectangle. Definitely, may record yan. Pag pin-layback mo, anong makikita mo? Edi itim. Kulay black lang. Kasi nga, hindi gumagana yung mga camera mo. Possibly, walang power supply. Hindi gumagana yung supply ng camera mo. Kaya, black lang ang nakikita mo. Or no video, yung parang may logo ng camera na parang putol ba yung wire. So, walang record. May record yan. Pag pinilayback mo, tumatakbo siya. Mapapansin mo yung seconds niya umiisod. Pero, wala kang mapapanood kasi nga, wala ka naman talaga nakuha. Okay? Sana nasagot ko yung tanong mo. Brian Bratiñela, mag-ingat ka sa COVID. Next is Signal HD 1000. So, most likely ito, baka ito ahente ito or nagtitinda ng Signal HD or nagkakabit. I don't know. Sabi niya, "Boss, ano problem pag nakalagay ay no disk in monitor?" So, malinaw. Sinabi na, no disk in monitor. Parang, if my understanding serves me right,
Ang sabi mo kasi sa monitor, nakasulat doon, no disk. O, edi no disk. Edi, posible maluwag, posible hindi siya nadidetect. So, isa-isahin mo lang uli yung 14 na sinabi ko ngayon. Okay? Ingat tayo sa COVID. Next is GJRP18. Sabi niya, 1 month ago, inedit pa niya. Pinalitan nyo lang ng HD. Sabi doon sa vlog number 10 ko ha. Yung sa akin, sabi niya, sa akin, hindi din nagre-record, di madetect ang hard disk. Pinalitan ko ng bago, hindi pa din madetect bago HD. Oh, yun. Palit na raw siya, pero hindi pa rin daw na-detect. So, possibly ganito yan. Baka hindi nga hard disk ang problema mo. Pwede rin yung cable mo, yung nakakonect sa board. Or pwede rin naman yung board mismo ng DVR mo. At pwede rin man yung power supply mismo ng DVR mo. Kasi doon ang gagaling yung kuryente papunta sa hard disk. So, kung ikaw ay sayang, kung may spare ka lang ng mga ng hard disk, sana huwag ka munang bumili. Kabitan mo muna ng spare. Tip ko lang yan doon sa mga nag-a-aspire na maging installer. Kabitan mo munang lumang hard disk, huwag ka munang bumili para hindi ka magastusan. Tapos paltan mo yung mga cable na yan, yung mga power supply na yon, kabit mo sa ibang DVR kung igagana. Yun ang aking advice, yun ang aking tip sa iyo. Okay, sari nasagot ko yung tanong mo. Ingat sa COVID. Next is Greg Mark Torres. Sabi niya, 8 months ago na rin to, matagal na. Boss, yung CCTV ko po ayaw gumana. Bago naman po yung CCTV ko. Lagi nalabas sa TV, no signal. Minsan po nalabas sa screen, check video cable. So, medyo wala masyadong kinalaman to sa record. Ang sinasabi dito ay no video. So, possibly, baka yung kanyang display cable. Dalawa yun eh. It's either VGA or HDMI. Nandun yun doon sa isang vlog natin. Parang vlog number 3, 4, 5 yata. Basta nandun, hanapin mo. Consider replacing it, yung mga video cable mo. Baka doon may problema. O baka madumi, may alikabok, linisin mo. Or possibly, pag talagang sira kasi ang board ng ng DVR mo, kahit nagpalit ka na, hindi pa rin lalabas. Pero sabi mo bago, so malamang ito ay video cable or display cable. Yun ang problema. Or possibly yung TV mo, yung monitor mo, baka hindi mo napipili sa remote control yung input. Kasi yung input output kasi yan eh. Baka mamaya nakalagay pa rin sa TV. O baka nakalagay sa HDMI 1 pero sinasaksakan mo naman HDMI 2 port sa likod. So checkin mo din 'yon. Sana ay nasagot ko yung katanungan mo. Matagal na ito eh. Yung iba kasi itong mga matatagal na ito yung mga hindi ko nasagot ko na yung iba, pero for purposes of discussion para malaman ng nakakarami ay sinagot ko dito sa mismong vlog at na-shoutout ko na rin. Kaya shoutout Greg Mark Torres, maraming salamat sa comment mo. Next is Christian Montesillo, 6 months ago. Ito yung mga utang ko eh. Yung iba kasi hindi ko nasagot eh. At medyo busy ako sa mga ibang project ko. Sabi niya, nagre-record po ba pag hindi nakakabit ang hard drive? So medyo ito yung tanong ng isang walang masyadong experience. Pero hindi ko, wag kang ma-offend sa salita ko ha. Siyempre, is self-explanatory naman to. Kung walang hard drive, wala talaga tayong record. Wala tayong pagpupuntahan ng pagsasavean. Pero pwede ka rin mag-save sa cloud. Kung yun nga lang may bayad yun. May rental. So napaliwanag ko na rin yun sa mga previous vlog ko. So pasensya ka na doon sa word ko na na hindi mo masyadong naintindihan. Anyway, ngayon nalaman mo na hindi nga pwedeng record pag walang hard drive. Okay? Christine Montesillo, maraming salamat sa comment mo at ingat ka. Next is Maria Rose Salilid, 6 months ago na ito. Sir, good day. Ask lang po, yung DVR may viewing, yung monitor pero walang recording. Hard drive din po ba sira? Possibly. Panoorin mo na lang yung sagot ko do sa ibang sagot ko. Okay? So, next. Ninyo Saurin. Bago ito. 1 day ago lang. Sabi niya, Sir, ask ko lang po, paano i-view
hard disk to, medyo mahaba to. Paano daw i-view hard disk ng Rover, o sinabi ba niya yung brand, beke naman. Rover DVR sa PC. For example, puno na siya, tapos nag-replace ako bago HDD sa DVR. Saka yung full na HDD is i-insert ko sa PC para i-review. Paano po? No, madali lang yan. So, kunwari desktop ang inyong computer, gawin mo siyang slim. Kung may slot ka pa, halimbawa, yung PC mo, buksan mo yung pinakang box, pinakang casing, saksakan mo nung SATA cable at pawiran mo, tapos mag-reboot ka, siyempre, ano muna, patay muna, siyempre, masisira ang computer mo. Saksak mo, tapos, magdi-detect naman yon, basta ang primary mo lang ay yung pinakang OS mo na hard disk. At yung hard disk mo na galing sa DVR mo na puno ng footage ng CCTV mo, ay parang slave siya. So, pag nagtuloy yon, makikita mo, madadagdagan yung mga drives mo. Meron kang C, D, E, F, and so on. Ngayon, try mo na buksan, hanapin mo kung bumagsak sa D, or sa drive E, or sa drive F. Ngayon, minsan na makikita mo dong format, iba, hindi, kasi maraming format kasi ang record eh. Pwedeng AVI, pwedeng MP4, yun yung most common. Ngayon, depende sa DVR mo kung anong setting mo. Kung ang naset mo siya ay record as AVI or MP4. Ngayon, siyempre wala pa tayong gagawin conversion. Kasi minsan kasi may mga player tayo kagaya ng mga DLC, kagaya ng sa Microsoft na video player. Minsan hindi nakaka-play. Ngayon, may mga player talaga na nakaka-playback ng mga footage. Namely, yun nga, yung DLC o kaya yung GOM player. Yan ang gamitin mo, i-try mo. Or ngayon, kung hindi mo pa rin ma-playback, humanap ka ng converter, video converter. Libre lang siguro sa simula hanggang sa ma-convert mo into MP4. Pag nasa MP4 na yun, ma-playback mo na yun. Or yung kailangan, yung ano mo, yung mga GOM player mo or DLC, kailangan updated din yung latest version para, kasi pag luma, hindi nakakabasa eh. Yun ay kung gagamitin mo sa desktop. Yung second one, kung laptop naman, pwede kang gumamit ng yung tinatawag na hard disk enclosure. Pag saksak mo yun, minsan may power yun eh. Tapos may magiging USB na siya. Parang ang dating niya is external hard drive. So, isaksak mo yon, tapos biglang madidetect yun, tapos tingnan mo na lang sa PC mo kung anong drive siya bumagsak. Tapos yun, ganun din gagawin mo. Tingnan mo rin kung anong format, kung siya ay MP4 o kung siya ay AVI. Depende kung anong settings na ginagawa mo sa DVR. So, yun. Tapos, kung naparoon na, okay na, wala nang problema. Ngayon, sa totoo lang, tataka nga ako bakit yung buong hard disk ay pag napuno, tinatanggal mo. Eh baka hindi mo naman kailangan siguro lahat yung. So anyway, hindi ko nasasagutin yun kasi masyadong mahaba na. Ang tanong mo lang pala ay kung paano re-review. So limited na lang pala muna tayo dun sa pang-operate. So sana nasagot ko yung tanong mo. At ingat tayo sa COVID. Okay, so next, umuulan, medyo maingay na. Next is okay, tapos sino? Last but not the least, ito yung pinakang one day ago lang. Shout out kay Wineros Ortilia. Nagsabi niya rito, mas mahaba pa yung video mo sa travel kaysa about CCTV. Sinasabi niya rito, Mr. Winner of Ortilia, sinasabi ko kasi dito, yung vlog number 10 yata yun tungkol doon sa pinuntahan kong customer na hindi nagre-record, na we found out na sira nga yung DVR niya, yung hard disk niya, sira yung hard disk niya, pinunta namin nag-okay niya. So parang, actually may point ka naman talaga. Tama naman sinabi mo na mahaba yung travel kaysa doon sa mismong tutorial proper nung tungkol sa problema. Kasi noong mga panahon yon, ang ating channel ay
Ang pangalan pa ay Audimax TV. So, nakalagay doon, Audimax TV, CCTV, travel at iba pa. Yun ang content ko dati. So, ngayon, kumbaga, yung CCTV na usapan, nadadagdagan talaga ng travel yun kasi nga, CCTV, travel at iba pa. Yun ang content. Ngayon, starting vlog number 30, nag-decide tayo na tanggalin na natin yung travel part. Kaya kung mapapansin mo, Sir Winner of Ortilia, kung talagang matagal ka na dito sa channel na ito, eh maintindihan mo yun kasi simula nung vlog number 30, ini-announce ko na wala na tayong travel. Nag-create na lang ako ng another channel which is Audimax Travel Vlog. So, lahat ng travel ko, doon ko ilalagay. Actually, ngayon nga, wala pa naman yun. Niisip ko pa kung mga pwedeng idagdag na video doon. Pero that's another channel. Pag gusto niyo matuto tungkol sa CCTV, libre naman ito, walang tuition. Panoorin niyo yung simula 30 pataas. Ang pinaka-latest ko yung 39. Yun nga yung tungkol doon sa hard disk. 14 na dahilan kung ba't ito sira. So, yun. Basta, kung matagal ka na, alam mo sana ang dahilan kung bakit noong una may kasamang travel at itong bandang huli wala na. So kung talagang gusto mong matuto ng CCTV, simula 30 pataas, yun ang panoorin mo at siguradong masisiyahan ka. At hindi mo nasasabihin, bakit ang haba ng travel? Kasi walang masyadong travel. Pero yung walang number na vlog, alam mo, basta kwentuhan lang sa farm, wala namang vlog number yun, hindi yung kasama. Meron yung special folder para doon. Pero nagkabit pa rin kami ng CCTV doon, kwentuhan sa farm. So, don't worry, Mr. Wineros Ortilia. I'm taking that as a constructive criticism. Huwag kang mag-alala. Mas gusto ko nga yung ganyan para at least na-improve ko. In fact, matagal ko nang nakorek yan. May mga nagsabi na rin na tungkol pati sa COVID. May kinukwento ako. Pero binawasan ko na yun. Actually, tinanggal ko na nga yung iba. At purely CCTV na pinag-uusapan natin. Starting vlog number 30, 31, and so on, hanggang 39. Yung vlog na to, vlog number 40 ito. So, yun, sana'y nasagot ko yung tanong mo at huwag kang magsasawang bumalik dito. Mag-subscribe ka kung hindi pa. At sana kung magugustuhan mo yung mga huling vlog ko na in-improve ko na, kinorek ko na, sana'y i-like mo, pakishare mo, at keep watching. Okay, so maraming salamat sa lahat ng comments at etc. Maraming salamat sa mga suporta at sana'y palagi tayong ligtas at natin kalimutan ligtasan. Muli ito si OG ng Audimax CCTV nagsasabing babay muna ngayon at sana ay sundan ninyo yung mga susunod. Okay? So, maraming salamat po. Ingat po tayo.